Yan, so pababa na yung aeroplano natin, no? Nasa ano na tayo, no? Nasa Manila na tayo. So nakarating din, no? At kasama natin ang Entra Baby, no? So see you guys, bye bye. So i-share ko lang, no? Lumabas ako para kumuha lang ng pushcart, no? Kasi may mga dala kami, ano. So lumabas ako para kumuha nito. So hassle pa yung pagpasok ulit dito. Pagpasok dito, tatanungin ka pa, hanapin pa yung boarding pass mo, hanapin pa yung ID mo, di ba? Tapos sasabihin pa sa'yo ng guard, hindi daw nila ano to. So di ba? Bakit kailangan pang lumabas para kumuha to? So lalabas ka pa doon, no? Iikot ka, so di ba? Pagbaba mo galing aeroplano, bababa ka rito, tapos lalabas ka doon, kukuha ka nito. Di ba abala yun? Lalabas ka tapos babalik ka ulit. Klaseng ano yan. Ayan si ano. Takaw-takaw. Ayan, galit na naman siya. Sige na, good night na. Napost na nito. Sige na. First night. Tawa pa siya. Bali second night na pala to kasi medyo maaga kami nakarating kagabi, kahapon. Second night niya na to. Ang bilis niya lumaki, oh. Malaki na siya agad. Tatawa-tawa pa siya. Pag di mo nabigyan agad ng gatas, magwawala. Ay sus. Ay sus. Ay sus. Lalaro pa. Tulog ka na, lalaro ka pa. Ngiti, smile na naman siya. Yan, pag di mo nabigyan ng ano yan, ng gatas agad, gagalit siya. Takaw-takaw. Unang ligo. Dito. Pangalawang araw niya dito ngayon, no? Pangalawang araw niya. Yan. Hindi siya umiiyak. Siyempre. Tubig yun eh. Ano yan eh. Ay, umiiyak na. Sabon niya ang Pura sa ulo. Pura sa ulo. Pinapaliguan sa tita Sari niya, oh. Second day. Ang ano, ang intraboy, ano, hangin.
Yan na, nagwawala na. Nagwawala na siya. Okay. Wala tayong magandang paliguan. Oh. Kaya tiis-tiis na lang muna, baby. Ha? Okay po. Parang ano lang yan eh. Hila-hilamos lang eh, di ba? Wala. Hilamos lang. Yeah, babes. Kasi ang ano ng ano niya, ang talas ng ano niya. Kuko. Ang hahaba ng kuko. Kuko. Tama na lang. O, dali mo na dito lang. Yan, pagkatapos ligo, base na. O, tahimik na siya kanina. Ingaw-ingaw. Yan naman. Ingaw-ingaw na naman. Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo, sarap ng tulog ng ano, hari ng kagubatan. Pinapahirapan niya si Tita Sally niya. Oh. Si Tita Sally niya. Oh. Pinapahirapan si Tita Sally. So, pangalawang araw niya ngayon, no? Second day, tsaka 3 nights. Tama ba? 2 days and 3 nights. So, ayan. Grabe, sobrang takaw niya, guys. Matakaw pa sa akin. After lang ng ligo 'yon. Tignan nyo, after niya maligo, nakatatlong bote na. So, pwera pa yung ininom niya bago siya maligo. Diba? Takaw. Ang laki na niya agad, bigla siya lumaki. Oh. Ang takaw, tsaka maoy. Maoy, kagating ko ilong mo eh. Bye-bye, pangit. Sarap ng tulog niya, oh. Bagong ligo kasi. Ay, sus. Huwag mo sanayin para hindi may spoil. Hello, good morning everyone. Good morning guys. Sa ating mga subscriber, no? Good morning. Maraming salamat sa ating mga subscriber sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. At saka sa ating mga Facebook followers, no? Thank you everyone. So guys, for today's video, so may share lang ako sa inyo, guys, about doon sa baby na pinanganak last month, no? So pinanganak yung baby last month, parang kulang sa buwan. And then parang 3 times siya na nangitim. After nun, 3 times na mangitim, sinuggest ng doktor doon sa nanay niya, sa mga magulang niya, na i-transfer sa city, no? Doon sa private hospital para tubuhan yung baby. So ang ginawa, hindi na lang nila pinadala doon para tubuhan, kasi nga, 'di ba, bagong panganak yung baby. So once na tinubuhan, alam naman natin kung saan napupunta yung mga tinutubuhan, no? So sa madaling sabi, hindi po pinatubuhan yung bata. So nakipag po sila doon sa doktor na wag na lang tubuhan, kami na lang yung magiging doktor muna. So may pinagamit po, no? May pinagamit po doon sa baby. At ngayon yung baby is buhay na guys. Malaki na yung baby. Nakasurvive na ba? Nakasurvive na yung baby. So abangan nyo, guys, sa mga susunod na videos natin, no? Ipapakita natin sa inyo yung baby. Abangan nyo. Abangan ng susunod na kabanata. Bye bye!